Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Ngunyan, ang sa indong makakaibahan. Marahay na aga sa gabos na mga paraan tabay. Mga kaimanwa, kamusta po kamo? Ako po si Joan Mariscotes para sa programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Magkakairibanin po nindo kami ngunya na Webes, Petsa 7, kang bulan ng Agosto, taon 2021. Mapaabot kami sa indo ng mga impormasyong may kinaaraman sa pang-urual daw na buhay bilang sarong namamanwaan na nagmamakulog sa satong kapalibutan. Para sa indong mga kahapotan, pwede po na mag-upload sa station sa 480-550-09 kada Miyerkules or sa CP number na Globe 0926-708-9933. Ulitin ko po sa cellphone number na Globe 0926-708-9933. Asin man po sa cellphone number na Smart 0968-625650. Ulitin ko po, Smart 0968-625650. O kaya pwede man po kamo na magdulok sa samuyang opisina Lunes, sundo, Biyernes po na alas 8, sundo alas 5 ning hapon. Asin pwede man na magpadara kan sa inyong mga kahapotan o mga suhestyon sa samuyang opisina na makukuha sa Regional Center Site Arawi sa Legazpi City. Kami sa indo man na naaantabayan sa internet asin sa Facebook page kang DZGB. Ang DENR Ngunyan. Ang DENR Ngunyan. Mga pangyayari asin aktibidades sa implementasyon kan mga programa kan Department of Environment and Natural Resources, lokal asin nasyonal. Anion ang sa indong tagapagbareta. Ini ang katiripunan kan mga bareta sa DNR Ngunyan. Prieto Diaz Mangrove Ecosystem Marilagasin Tambakfish Sanctuary and Marine Reserve ng Gananing Awards sa 2021 para Elmar Awards. DENR-EMB tinauan pagmidbid ang Game Changer Communities. DENR Bicol pigrekognisar ang mga nanggana sa hugot para sa kalikasan Virtual Poetry Slam Contest. Nanggana kan Best Mangrove Award ang Prieto Diaz Mangrove Ecosystem sa Prieto Diaz Sorsogon sa 2021 para Elmar Awards. Miantras ang Malipot Rawis Lagbakfish Sanctuary and Marine Reserve o Marilag sa Barangay Diamante, Prieto Diaz nanggana man kan Best in Enforcement as in second place para sa kategorya kan Best Locally Managed Marine Protected Area o LMMPA Award. Asin man ang Tambak Fish Sanctuary and Marine Reserve sa Barangay Maunon, Ligao City, nanggana nin third place sa parehong kategorya. Pinagrepresentar ni Municipal Local Government Unit Mayor Benito L. Doma, as in Ligao City Government Unit Mayor Patricia Gonzalez Alsua ang mga nasambitan na lugar sa virtual awarding. Ang mangrove area sa Prieto Diaz Sorsogon, pigmamanihar kan Simangport Eco Developers Incorporated na inorganisar kan DENR kan taong 1994. Panakalihis na taon, kinundisir kan DENR Bicol ang enot na Best Mangrove Award na may obhetong marikognisar ang mga mangrove areas na matibay ang pag-ataman. Asinangga naman ang Prieto Diaz Mangrove Ecosystem na pigrepresentar ni Municipal Mayor kan Prieto Diaz na si Benito Doma. Ang winner iyo ang naging official entry kan Bicol para sa 2021 para Elmar Awards na iyo ang nagre-rekognisar kan mga best practices sa pagmanihar kan mga Marine Protected Areas o MPAs. Mientras tanto, tinauanin pagmidbid kan DENR Environmental Management Bureau ang mga public as in private organizations
para sa indang environmental initiative sa First Game Changer Communities Awards. Sigon kay DENR Secretary Roy A. Cimatu, ang pagprotehir kan kapalibutan sarong shared responsibility. Dakulaan sa iyang kaugmahan para sa mga nanggana sa indang inisyatibo tangani maresolberan ang mga environmental as in health concerns na nakakaapekto sa indang komunidad. Dugang pa ni Cimatu na ang pagtaonin award may obheto na midbidon ang mga individual o grupo na igwang inisyatibo na beyond the usual, as in bako business as usual approach sa pagsimbag kan mga issue manunungod sa environmental management. Sinabi man ni DENR EMB Director William Conyado na ang sarong game changer dapat na magpahiling nin innovativeness, sustainability as in magwalat nin positibong impact sa kapalibutan as in sa komunidad. Mientras tanto, pigrekognisar kan DENR Bicol ang nanggana sa hugot para sa kalikasan sa rong virtual poetry slam contest. Sa isinagibong virtual awarding ceremony, 8 persona ang nakarecibing awards. Para sa kategorya ng 12 to 17 years old, nanggana si CM Ezekiel Federico kan People's Choice Awards. First place si Kate Marial Gilbero, second place si Ali Bongkinki, as in third place si Kim Adrian D. Parale. Sinda makakaresibinin mga cash prizes as in collaterals. Ang mga non-winners makakaresibi man in mga consolation prizes as in collaterals. Sigon kay DENR Regional Executive Director Francisco E. Milia Jr. na uugma siya kan pagpartisipar kan mga jóvenes sa contest dawa pandemya. As in dagdag pa niya na ang DENR Bicol pigpapakusog ang information, education, and communication campaign as in ang partisipasyon kan publiko, lalo na ang mga jóvenes sa tahaw kan pandemya. Ini ang kateribonan kan mga bareta sa ang DENR ngunyan. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Pero makakalikasang aldaw po sa giraray sa satuyang mga paraan tabay. Good morning po as in shout out sa mga pag-iribo ko dyan sa Regional Strategic Initiatives Group, kay Jade, kay Ann, kay Sir Ariel, kay Ma'am Ansi, and kay JR. And good morning po sa mga nagdadangog sa tuya from the Regional Executive Director's Office, from the ARD Management Services, and sa Technical Services, as in man po sa gabos na personahes kang Penro Albay. And good morning man po kay Ma'am Thet, kay Ma'am Sheila, and kay Jenny. As in good morning po sa gabos na paradangog kang DZGB. Marahay na aga po sa Indo Gabos. So kami po sa DENR nagpapasalamat ang samuyang departamento sa gabos ng mga partner agencies, institutions as in mga stakeholders na nagtatabang po sa pagprotehir, pagmanihar, as in pagrekognisar kan sa tuyang mga rekursos natural. Kasi po lalong-lalo na celebrar ta po ngunya na bulan ang Tamaraw Month. So happy Tamaraw Month po sa Indo Gabos. Ang Tamaraw Month po ay base sa Proclamation number 272 series of 2002. So poon pa po kang 2002, nagpoon na po kitang magselebrar kang Tamaraw Month. Kung sain po, pigdeklarar kaining Proclamation number 272 na ang bilog na bulan po kang Oktubre kada taon bilang special month for the conservation, protection kang Tamaraw sa Mindoro. So sa ngunyan po na taon, ang satuyang tema iyo po ang Tamaraw atin ito, ipagmalaki mo bilang Pilipino. Ulitan ko po ang satuyang tema ngunya na bulan, Tamaraw natin atin ito, ipagmalaki mo bilang Pilipino. So sa kaaraman po kang gabos, ang Tamaraw po sarong endangered species. As in ngunyan po, pag-uurulayan ta dyan ang tungkol po sa mga endangered species. Base po sa satuyang DAO Administrative Order 2017-11. Ini pong Tamaraw, makukuha lang po ini sa Mindoro. So, dahil po sa selebrasyon na ini, padagos man po ang imbitasyon kang samuyang departamento sa Indo Gabos na pwede po nindo kaming i-text kang sa indong mga suhestyon, mga kasimbagan kung paano po kamo makakatabang
sa satuyang komunidad, as in sa DENR. Katakod po kaini na tama raw month celebration, as in bilang sarong namamanwaan, paano po kita makakatabang sa satuyang kapalibutan? Ang premyo po ang mga Matex, iyo po ang water bottle and eco bag. Parehas po ini, di na po kamo kaipuhan magpili kasi ang tigtataumi po ngunyan sarong water bottle and saro pong eco bag para po magamit nindo ini sa pagtabang na maprotektahan ang satuyang environment. So, ngunyan naman po, sa aga actually, Oktubre 8, 2021, magkakaigwa po kita kang selebrasyon na pigaapod ta pong World Migratory Day, Migratory Birthday. So, igwa po kita ning selebrasyon kang World Migratory Birthday. Katakod po kaini, magkakaigwa po ang DENR ning free webinar na pigaapod tang Sing, Fly, and Soar. Bukas po, sa aga na po ini, so, gabos po, kamo pigi-imbitaran mi na mag-join po sa samuyang webinar. So, gusto po mag-apresyar kan sa tuyang mga migratory birds. So, kung hahanapon po nindo ang link kang para sa webinar, pwede po kamong mag-visit sa samuyang official Facebook page. Iyo po ang DENR Bicol. Ngayon po duman ang link para sa webinar. As in po ini, may certificate po ini na itatao. So, sa mga estudyante po dyan, o mga bird enthusiast, pwede po kamong mag-join para magkaigo din po kamong certificate digdi sa learning event na ini. Free po ang webinar, kaya tigaanyayahan mi po kamo gabos. Aga na po ini. So, last week po, kung marurumduman po nindo, nakaiba ta po sa satuyang programa ang Chief kang Enforcement Division. Siya po si Forester Armando A. Omolida, na kung saan po, pigdiskutir po ni Chief Omolida ang manunungod sa mga polisiya as in regulasyon kan sa tuyang mga buhay layas o mga wild flora and fauna. So, katakod po kaini, ngunyan pong aldaw, pag-uuralayan ta naman po ang tungkol sa mga programa, polisiya, as in mga regulasyon kang Licenses, Patents, and Deeds Division, manunungod man po sa DAO 2017-11. O ini po ang tigaapod tang lay tungkol sa mga Philippine endangered species. Ano po? So, maugma po kita kasi makakaibahan ta sa satuyang programa ang DNR Chief kang LPDD Wildlife Section. Siya po si Engineer Maricel Dating. Good morning, Ma'am Maricel. Good morning, good morning, good morning. Ayan, balik naman. So, Kumusta ka, Ma'am? okay lang. Last time, 'di ba, naka-isolate ako last time na nag-guest ako dito. So I was at home ngayon. Nakalabas You're na, back. nakalayaan na. Kaya lang, syempre, marami tayong pinagdaanan, pero life must go on. Sabi nga ng daddy ko, fight sana. So, yan. So, naugma kami, ma'am. Tanyaong ka po giraray sa satuyang programa. Since ang topic na po ngunyan, Ma'am Maricel, iyo po ang tungkol sa updated national list kang threatened Philippine plants and their categories. Aputunta ka na po, Ma'am Maricel. Ano po ba ang background kaining DAO 2017-11? Okay, so, di ba dati, palagi tayo ilang beses na tayong all about Republic Act 9147. So yung Republic Act 9147, yun yung balik kumbaga sa yun yung Biblia namin para sa pagmamanage ng ating mga wildlife. So yung wildlife natin is it's either flora or fauna. So nasanay na tayo na pag sinabing Republic Act 9147, lahat lang ng pinag-uusapan natin is lahat lang para doon po sa mga hayop, sa mga wildlife po natin na mga hayop. Yun. So ngayon, because of this pandemic, di ba ang daming mga lumabas na mga plantita? Mm-hmm. So, yun, isa ako doon. So, marami tayong makikita kahit sa online, mga binibenta na kumbaga hindi natin masyadong nabigyan ng pansin yung galing na pala siya sa bundok. So, parang hindi siya masyadong na-regulate. So, ngayon, this time along, so, dati noon kung sa fauna, meron tayong Certificate of Wildlife Registration. Ngayon naman po, bali, meron pong inilabas na
memorandum po ang Biodiversity Management Bureau. We will be having activities na yung inventory po na kung sino-sino po yung ating mga individuals or mga gardens, sa mga LGUs, sino yung merong tawag nito, merong mga endangered species na halaman sa kanilang lugar. So yun po, yun yung mga susunod po nating activities na gagawin. So yun po is dahil po yun sa memorandum ng BMB dated June 17. Pero ang naka-anchor po ito dito sa i-discuss natin ngayon na BNR DAO 2017-11 na yun po yung updated National List of Threatened Philippine Plants and their categories. So yun po. So katakot kayo ni Ma'am Maricel, nagsabi ka po na magkakaigwang inventory. Paano po inigigibuhon? Paano po i-regulate kang DENR ang mga may tagsadiri ki garden? As in, ini po bang garden na ini? Iyo lang po ba super commercial? So mga nagtitinda? Or pati rin po ang mga nasa households? Okay, so magandang question yan. So, ano yan? Wait lang ha. Ano Ma'am Maricel? Sorry. It's okay so, po. anyway po, ganito po ang mangyayari niyan. So, mamaya na natin yan. Relax muna tayo. Kasi, siyempre, masyado, doon na tayo sa activities talaga. So, ang assignment ngayon, yung binigay ninyong assignment is we will discuss on DAO 2017-11. So, yun yung list, di ba? So, tayo po, meron na po talaga tayong nakatalagang list na wherein po, meron tayong 984 na species na tinuturing nating endangered plant species. So, meron tayong critically endangered, 179 yun. Mamaya magbibigay ako ng example. And then, meron tayong endangered plant species, 254 species yon. May vulnerable plant tayo, 406. And may other threatened plant species po tayo. So, lahat po yan, nakalista yan dito sa ating siyempre sa 9147 pa rin. So napakarami. Alam mo yun yung parang nasanay nga tayo dun sa mga animals, di ba? Ngayon plants naman. So kikilalanin natin yon. And I personally, meron akong ibang plants na alam mo yun, yung noon pa may orchids tayo, may mga species, may nandoon siya, nakalagay siya sa listahan. So, kung nakalagay siya sa listahan, that should be identified na meron kanyan pag nag-inventory tayo. So, yun. So, anong mga example ba ng Iyo po, ining mga criteria, Ma'am Maricel? Pwede mo pong saro-saroon ang mga criteria at ang mga threatened plant species. As in, dakulunan palan po yes. Maabot sa 900 ang satuyang plant species. So, halimbawa na lang yung sa critically endangered yan. Actually naka-open ang ko dito sa computer. So yung yakal kaliot, yun, mga dahon-dahon ini na So yung mga feature, may mga feature plants kita. So bawal din yun. Pero it can be regulated. Yung mga nasa listahan orchids, may specific orchids po tayo na talaga. So, napakarami po niyan. Actually, pwede niyo naman yan i-search sa internet para makita niyo kung yung anong classification niya. So, may mga lady sleeper tayo. Yun. Marami yan na And mostly, kung makikita mo kung mag-iikot ka sabi nga niyan, ang dami-dami na nagtitinda ngayon, di ba? So, ang dami-dami na nagtitinda. So, para tayong, kumbaga sa ngayon, meron ng nakahain na guidelines na gagawin pero hindi pa siya planchado. Pero initially, we will be, mag-iikot po tayo ngayon sa mga LGUs. Tatanong, initially kasi po, bali ang
nakalagay po dun sa memorandum ng BMB is that kailangang mapuntahan kung sino-sino yung mga nagpro-propagate. Kasi di ba ikaw plantita ka, nagastos ka, lalo na kung mahal, di ba? Oo nga, ang mamahal nga yan, Ma'am O Mary diba, Phil. gugustuhin mo na mapadami siya. Either for your own satisfaction or syempre di ba gusto mong may ROI yung ginastos mo. So, ibig sabihin mag-venture ka into commercial ano. So, yun, kung mag-venture ka na into commercial kung propagation para ibenta, yun, kailangan may i-secure ka naman na permit dito sa amin. Kung sa Animals Wildlife Farm Permit, yun yung nagpapadami ng mga birds, ganyan. Tapos ibibenta yung progenies. Yun. Dito naman sa plants, Wildlife Culture Permit. O, di ba? Bagong-bago. Bago to, Ma'am Mary Phil. Actually, ngayon ko lang to narinig na Wildlife Culture Permit. Yes. Pero actually, nakalagay naman na siya dun sa 9147. Kaya lang, kumbaga, hindi masyadong napapansin noon. Ngayon lang... Ano, Ma'am, ang requirements para dito sa Wildlife Culture Permit? And sino-sino ang pwedeng mabigyan ng permit na ito? Kasi syempre, bago sa pandinig, bago itong regulasyon ng DENR. Kasi talagang, yung sa mga wildlife na mga animals, alam natin yon na talagang pumupunta ka sa mga aviaries, Ma'am Mary Phil. Ngayon, bago itong Wildlife Culture Permit. Paano po ito, Ma'am? Okay, actually, yung naman, ang tanong naman dyan is, paano mo ba ma-identify kung galing yan sa bundok or propagated siya? Kasi ang pinag-uusapan dito is yung propagation na, di ba, yung pagpapadami na. Pero meron talagang ways kung paano mo malalaman kung galing siya sa wild. Yun talaga bawal yun. Pero sa atin dito sa country natin sa Pilipinas, dito nga sa atin sa Region 5, 001 pa lang. Kasi in the first pa lang yung nakapag-issue kami last September ng Wildlife Culture Permit sa isang kanino, Ma'am, na-issue ang permit na ito? Sa Sorsogon. May isa na tayo na-issuehan doon and we have other four applicants for deliberation pa and for inspection sa field. So anyway, ito, Ma'am, na very first na nabigyan nyo ng permit, ano po ba siya? For commercial? Yes, for commercial siya. Yun. For commercial siya. And yung apat na sumunod halos the same species din. Pero medyo marami pa tayong i-discuss. Ito na muna dito sa simpleng mga taong kasi medyo malaki yung kanilang production na ibang level. Okay, so doon tayo sa yung mga naandito lang sa kapalibutan natin. So, ang mangyayari kasi magpupunta kami sa mga gardens, pero magko-coordinate kami sa LGUs. And of course, with the help of our field offices. Mag-initial inventory tayo nung sino-sino yung may propagation, yung sino-sino yung merong existing na wild flora sa kanilang lugar. And then, magkakaroon tayo ng database niyan. Kasi 'di ba, yung iba hobby lang naman, pansarili lang. 'Di ba, ikaw hobby ka rin lang, pansarili mo lang. Wala kang intensyon na ibenta 'yan. Pero still, you have to be identified na meron ka niyan. So as to the fees, kung wala pa tayong kung magkano talaga yung, pero most probably sa ngayon initial wala pang walang payment 'yan. And then later on, if you so decide na gagawin mo na siya into commercial propagation na kung saan magbibenta ka na talaga, saka ka mag-a-apply ng Wildlife Culture Permit. Etong mga gardens, mga existing gardens na nandyan na sa atin, titingnan natin, mag-i-inspection tayo. Kasi sila din, hindi rin nila kasi alam. Diba? Yung mga, basta nagandahan lang sila, tapos yung iba ibinenta rin sa kanila, yung iba binili rin nila.
Pero masaya kasi alam mo yon yung may even this early, meron talaga tayong mga nabibili halimbawa sa Mindanao. Ako din, nag-order din ako ng ganun. Meron na talaga silang certification coming from BAI, yung sa DA ano natin, plant industry. Yan, BPI ba? Bureau of Plant Industry. Meron silang certification, pero coming from DNR, wala silang nakadikit doon sa parcel mo. So it's high time talaga na tayo sa DNR, i-regulate din siya. Yun. Pero hindi naman siya, yung mga ordinary plants lang yun. Pero syempre kung nakalista siya dito sa ating listahan, dapat talagang ma-inventory siya. So yun. So as to the requirements po, bali ang mangyayari kung sa wildlife culture permit, meron niyang application na makukuha po sa ating mga field offices, duly accomplished application form with 2x2 photo of applicant, proof of legal existence. Ito na yung mga commercial kung may registration, kung company siya or organization or associations, or kung di ba, yung sa DTI lang. Proof of scientific expertise. Siyempre, kung maramihan na, siyempre may list of manpower ka, di ba? Yun. And then, financial plan showing financial capability to go into commercial propagation. So, talagang may perang, di ba? Kasi, siyempre, kung ipropagate mo yan, siyempre, kailangan mo yung garden soil mo, siyempre, yung lugar na paglalagan no, nursery. And then, inventory list of plant stock. Yung initial list mo, ilan ba yung nandyan na ipropagate mo? Anong species yung ipropagate mo? And then, of course, location map of farm. So, unlike animals, yung animals, diba, malawak na lugar yung coverage siya kasi gumagalaw siya. Kasi plants, hindi naman siya gumagalaw. Kumbaga, mas limited po ba ito, ma'am? Opo, kumbaga, pag itinanim mo siya dyan, gagalaw lang siya kung may bumili. Siyempre nakalagay siya sa mga pots or something. Yun, pag ibinenta yan sa iba, meron ding listahan yung itong permitin natin, sino yung pinagbilhan. And of course, just like dito sa mga animals natin, magkakaroon din sila ng LTP, yung local transport permit, na ang mag-i-issue is the field offices. Para na din po pala itong pag magta-transport tayo ng kahoy, meron na ding permit kung magta-transport tayo ng plants. Opo. Yes, oo. Para lang ito doon sa mga nakalista sa. Pero sabi ko nga sa iyo, 'di ba? Yung Bureau of Plant Industry nga, mga ordinary mga aglos, mga aglonemas, mga galing sa Mindanao, meron na silang certification na nakakabit sa parcel mo. So ngayon, ito naman pinag-uusapan natin dito is yung wild flora na nakalista dito sa ating DAO 2017-11. So iba yon. Parang isipin mo, parang ang laki-laki ng trabahong mangyayari. Pero masaya naman kami kasi, di ba, challenging in the sense na bago siya at nakaka-excite. Kasi, di ba, tayo rin dito sa baba, sa regional level, meron tayong question na, di ba, kung sa animals, may nadakip ka, ikukulong mo, i-feed mo. Kaya nangyayari sa atin, wala tayong, sa mga field offices natin, hindi lahat may kapasidad or may space na kung saan mailalagay yung nahuling ano bang tawag yan, nahuling wildlife na pino-poach. Sa halaman. Kasi tayo may rescue center for animals. Kaya tayo may rescue center para sa animals, diba? Meron tayo itong Albay Parks and Wildlife. Sa plants, saan ko na ilalagay? Kung nakita kita o meron kang diba? Greenhouse. Uwi natin sa bahay. Diba? Pwede yun. Wala pa rin tayong established na lugar na kung saan natin pero siguro in the future we can suggest or we can propose na para magkaroon ng showcase na ito yung wild
wild flora na natagpuan sa ganitong, di ba, yung mga ganun. Kasi syempre hindi natin pwede lang natin silang i-regulate, pero syempre iba't iba yung ano ng mga tao. So kaya nga ito, meron tayong siniset na guidelines. Usually kasi ma'am, kapag sa Facebook nag-post tayo ng mga slumber apprehensions natin, ang mga comment ng mga netizens minsan, iniisip nila, hala, sana naman yan dadalhin ng DENR. Diba? Oh. Oo. So ito din po pala ang magiging konsiderasyon natin sa mga plant species, ating mga critically endangered plants. Opo. Kaya I would suggest yung mga meron dyan na, kasi meron na rin mga, kahit pa last year, meron ng mga may garden na nagpupunta talaga sila sa DNR kasi ang inaano nga nila is yung mapadala ngaya ako sa isang lugar, kailangan ko ba ng LTP? So, pinapapunta natin sila sa ating field offices. Pero yung as to certification or hindi pa naman tayo nag-i-issue dito sa regional office kasi wala naman yung definite pa yon, wala pa tayong guidance on that. Pero pag nangyari na itong inventory na gagawin natin, and eventually magkakaroon ng ng definite guidance kung anong ibibigay sa kanilang permit. And this merong wildlife culture permit, may LTP na talagang i-issue ang field offices natin. So talagang pag-aaral yan. So yun pa, ang isa pa is syempre yung location ng farm or yung nursery. So nakakabit yan dun sa application nila. Tapos kung may propagation facility sila, 'di ba? Kasi may mga nagpo-propagate na mga ibang level na rin yung pag-propagate nila. Yung mga ordinaryong lang, 'di ba, yung propagation through water, propagation through soil, or kung pinuputol yung 'di ba, yung mga napag-aralan natin ng elementary, mga PLE, 'di ba? So yun, iba yan. So, as to the fees, kung wildlife culture permit po ang a-applyan nyo, so may application fee na 500. And then, kung ang initial investment ninyo is less than 1 million, o diba, 100,000 less than 1 million. 2.5. Pero sa totoo, ang mahal talaga, Ma'am Mary, sila mga binibentang plants kasi. Yeah. Na kahit ako nagugulat na ganito pala ang presyo nito. Oo, di ba? So, yung pag less than 1 million yung 2,500 ang payment mo, and then 5,000 kung more than 1 million. So yun. Yung kumbaga yung initial investment mo. Kasi makikita naman yan, di ba, may kwentada yan eh. So, yun. So, yun nga yung sabi ko, paano kung yung applicant, di ba, nagsasubmit sila ng bank statement na pinapakita na mayroon silang pera. Pag tinignan mo, minsan, inihulog pa lang last month. Show ano ba ang requirement dyan? Show money lang ba yan, ma'am? Kaya sabi na, basta pwede nilang ma-rolling in. Parang, di ba, parang joke pa yun. Anyway, itong mga natin, yung sa malakihan na sigurong production, yun yung kailangan natin hanapin na. Talagang meron talaga silang pera din. Meron silang kapital na para talagang mapatuloy yung Kaya lang yun nga, ang laki ng pagkakaiba ng plants at saka yung flora sa at animals. Ang laki ng pagkakaiba. Kasi ang tanim, di ba, meron diyan magkakaroon na guidance out of the kung sa animals ang tawag diyan progenies, yung di ba yung anak-anak. Kung sa plants naman, di ba, yung seedlings or wildlings ganyan. Sa seedlings naman, yung iba, di ba, kung wildlife culture permit ka na, pwede mo siyang ibenta yung galing sa isang mother tree. Or sa isang mother plant. Yung niya, yun ang pwede mong ibenta. Pero may portion dyan na i-allocate na
dapat itatanim mo pa rin yun para mas mapadami pa rin yun. You mean to say, hindi pwedeng ibenta yung mother tree or mother plant? Hindi. Oh. I-identify mo nga siya as mother tree mo siya or mother plant. Yung mga na-propagate mo lang, yun lang po pala ang pwedeng ibenta. Yes. Ayun. Kasi may mga sellers, ma'am, na talagang malalaki na ang binibenta nila. Mm-mm. Meron tayong texter, Ma'am Mary Sil. Ano po? From TP number 3523. Gandang araw po, Madam DENR. Ang maitutulong ko po sa kalikasan ay ipatuloy ko ang pag-alaga ng lolo ko sa Tamaraw upang hindi po siya magbuga ng maitim na usok sa kalsada. So siguro itong texter natin ay meron siyang Tamaraw. Ano, Ma'am Mary Sil, at aalagaan niya lalo ang kanyang Tamaraw. Tama raw jeep yan, bebe. Tama raw jeep yan. Ano? Tamaraw jeep? Ano ba yan? ang imagination ko, Ma'am Mary Sil, yung nagbebenta ng lupa, yung for sale, na may parang kalabaw, ganon. Inisip ko, yung smoke emission, mababawasan. So ito po pala is Tamaraw jeep na paghahalata ang age gap. Sorry Siya na. sa ating texter. Actually, maganda itong text niya. Ano po, we recognize po na inaalagaan natin ang ating mga Tamaraw jeep upang ito ay hindi makadagdag sa ating mga smoke. Related pa rin siya. Related pa rin. Yeah. Natawa ako na. Makakakuha po kayo ng premyo sa ating DENR office. Bibigyan po natin siya, ma'am. Ha? Bigyan na yan ng jacket. Maganda yung jacket. Hindi. Eco bag and tumbler from DENR para po pag nagsaod siya, sakay sa Tamaraw jeep, dara niya na ang eco bag. Tama, ano, ma'am? Na-happy ka, Ma'am Mary Sil. Ay, dapat palagi kang happy para ano tawag niyan? Malayo sa COVID, 'di ba? Ayan. So, ano pa ba ang pwede kong i-share sa inyo? Oo. Ang monitoring, ma'am, nitong mga rare species, nitong mga critically endangered na mga plants, mga flora, paano po inipigigibo kang DENR? As in, ano po ang strategy o strategiya kang sa tuyang departamento in monitoring itong ating mga natitirang mga critically endangered plants? Okay. So, pareho din ang sinasabi natin sa mga animals, di ba, sa fauna. Anything na galing sa bundok, supposedly dapat hindi yan ibaba dito sa banwaan. Hindi sila dapat kumuha dyan without the proper permit issued by the DNR. Kasi meron naman tayong mga halimbawa merong mga nag-aaral, 'di ba, na baka itong plant na to is maka-help sa health, 'di ba? Kaya meron silang gratuitous permit na ini-issue ang DNR. So they are allowed to mag-collect, pero meron silang permit from the DNR. Hindi pwede yung may nakita ka, halimbawa, di ba, ngayon, syempre, para mag-exercise, mag-hiking. Ayan, may nakitang magandang halaman or magandang Pinudo. Oo. Halak, kinuha na, ibinaba sa baba. Tapos, di ba, kumbaga, sa ngayon kasi parang alanganin yung iba na, ang iba, mas na-appreciate na, uy, ang ganda, saan mo kinuha yan? O what if yung pinagsabihan niya kung ang kinuha, kumuha din doon. Di mawawala na tayo ng ganong species dito sa lugar natin. So, all of that has to be regulated. Nire-regulate natin yan, kaya nga may mga permit. And ang mga tao sa ngayon, hindi talaga sila aware na malay mo, yung halaman na yan or yung nakita mo sa bundok, malaki palang tulong na maibibigay sa atin. We lose our chance kasi meron parang mga taong gustong pag-aralan yung wala na tayong existing dyan sa lugar na yun. So, wala na. So, pareho din sa na dapat basic rule, kung sa wild, di natabi pagpudoon or di natabi pagbulnoton, langirakman.
So ngayon medyo 'di ba medyo nakakalito pa yung ano, yung sa ating dito sa tungkol about sa plants. Pero we will learn the process. Oo. Kayo din. So inaano ko po yung mga pupuntahan po namin. Sana wag niyong itago kasi ano yan yung iba kasi, ay, madigdi si taga DNR, itago ko daw inyong si Brina, tabaka kuwaon. Di man po kami makuha. Di man po kami kayo makuha. Pero, anong tawag yan? Para lang makalista na po yan sa pangaran nindo na igwa ka mo kayan. Kasi syempre, yun nga, sabi ko, may database, magkakaroon ng database ang DNR niya. So, alam natin. Tapos kung halimbawa, nagbenta sila sa ibang individual or ibang establishment, meron din, 'di ba, may ka-partner siyang local transport permit or syempre may mga resibo iyan. So kung magagabos documented po. So ganun. So alam mo ang routine, ma'am. Parang nung iniisip ko yan na sabi ko, wow, ang dami naming trabaho ngayon sa wildlife. Pero masaya kasi yun nga, challenging siya. And I know, sabi nga ni kaya natata kaming saradit ang papansin nindo, di ba, yung mga small growers natin. Pasensya na po, pero okay lang naman yun. Magtabangan na lang po kita, magtulungan na lang tayo kasi malay nyo may mga bagong technology tayo na regarding yung propagation sa ganyan, di maituturo din naman. Kasi syempre, we know for a fact na, di ba, these plants and animals nag-exist po sila dito sa planet Earth to help us humans, di ba? Talaga tayo, interconnected tayo. So, kailangan natin pong i-regulate siya para din sa future generation. Baka kasi, Ma'am Maricel, pig-isip din kang sa tuyang mga nasa komunidad na tigbantayan naman niya kang DENR. So, mga tanong ta. Pero it doesn't mean that way. Ano po, ma'am, tigre-regulate po ini for the environment para din sa ang mga critically endangered species na is ma-conserve and ma-protect. Ano po, ma'am? Ngayon po, ang apot ko po is, kamusta po ang estado kang sa tuyang mga natural resources pertaining to mga wild flora and fauna? Kamusta po ini? Igwa po bang mga threats? Igwa po ba kitang mga issues na pigkakahampang regarding this? Actually, di ba, nabanggit ko kanina that this is something new and actually we have not yet started with yan ng next task namin. Kumbaga, nag-consult pa lang kami na hindi pa nga siya formally consulted. We have kumbaga, ifa-follow lang po namin yung itong BMB memorandum na dapat merong inventory. Although wala pa naman talagang, alam mo yun, yung parang wala pa silang explicit na ito yung target ninyo. Wala pa naman. So, pero para sa amin, kailangan ihanda yan kasi alam natin na maraming existing at maraming hindi rin nakakaalam ng ganyan na meron pala, dapat pala i-regulate yan. Diba? So, ngayon nga, ngayon ang first time natin na i-discuss yan kasi noon tahapyaw lang yan ng i-discuss ko nung na yan nga na about sa plants kasi nga 'di ba dahil diyan sa pandemic na nangyari na ang dami-dami talagang mga plantitas na yung iba talagang nag-business na, 'di ba? Nag-business na talaga sila. And wala pa silang hindi pa sila nag-secure ng permit. So, sabi mo, ma'am, ang may permit pa lang is Sorsogon. Pero actually, digdi sa Legazpi, takol ako naiiling na mga nasa malls. So, ini po pala, dapat ma-secure pa lang din sila permit. And also pala, yan, talking of sa malls, kasi kung sa animals, wildlife special use permit ang apod kaya ng mga naga-display. So actually by November kahapon may na-discuss din kami kasi kahapon nagkaroon kami ng Regional Wildlife Management Committee meeting wherein we deliberated yung mga naghihingi ng permit. And so one of those permits na na-discuss, if I may be allowed, siguro pwede naman parang na rin to,
By November po, magkakaroon po ng display of mga birds sa Ayala, care of Mr. Elliot. Ano siya, bali it will be a 3-month yata, pero hindi pa naman, may coordination na siya with Ayala and naghihintay lang po siya na mabigyan natin siya ng permit. So the same thing goes siguro dito sa mga, di ba may mga naka-display talaga ng mga halaman dyan sa malls? Wala talaga silang permit. Sa mga trade fairs. Opo, sa trade fairs. Kasi I think that should also be included dun sa mga hinihinging permits. Siguro ang permit lang na nila is with the LGU, na di ba na that they follow the protocols na may social distancing, ganyan, di ba? Yun lang yun. Pero sa DNR, wala pa talaga silang, just because, wala pa naman talaga tayo. Di ba, alam mo yun, hindi pa tayo nag-i-impose na dapat may ganun. So, those are issues na nire-raise pa namin sa BMB para ma-include din doon sa pagbaba nila ng paano gagawin yung ganitong bagay. So, yung mga sinasabi ko po ngayon, actually, in consultation naman yan sa ating mga BMB personnel, kasi meron naman po tayong nakakausap doon. Kaya lang, kumbaga sa papel, wala pa silang ibinababa po dito sa atin. Na, kumbaga sa step-by-step process kung paano gagawin yun. Ayun. So, actually, ining pag-ulay mo yan, Ma'am Maricel, magayon siya kasi dako-lako na ako din na bagong information. As in man, we hope na ang mga listeners naging mas aware digdi sa bagong regulation kang DENR. Kunyan po, Ma'am Maricel, since na pag-ulayan po so tungkol sa wildlife culture permit and then so mga regulations pag-abot sa mga plants na naka-display sa mall or mga pigtitinda sa laogang mall. Paano naman po, ma'am, kung ang rason is for research or for educational purposes? Ano po ang permit na kukuhaon or kaipuhan nilang kuhaon? Ayan. So yung kanina, nabanggit ko na rin yun, di ba? Yung mga gratuitous permit natin. Mm-hmm. So, ito yung mga nagre-research, mga nagko-collect ng plants para, di ba, pwedeng gawing gamot or pwedeng makaboost ng immune system. O di ba? Ang dami nating ganyan eh. Although may mga known plant species na tayo na yun talaga yung nila. Pero yung iba, nag-aaral pa rin sila sa iba't ibang plant species. So, before they can do that, before they can collect or meron silang yung gratuitous permit na dapat kunin sa DNR. And of course, bago sila mabibigyan nun, syempre mayroon yung deliberation din na mangyayari. Parang ito yung proposal ko, ganito yung activities na gagawin ko. And pag nasa protected areas po siya, kailangan pumasa rin siya doon sa PAMB meetings natin. Na yun yung, di ba yung mga protected areas natin, yung dyan sa Mayon, yung sa Bulusan, mga ganyan. So, identified protected areas tayo na meron tayong mga grupo doon na kumbaga before ka bibigyan dapat may clearance po sa kanila. So, igwa ka po ba, Ma'am Maricel, na agyat sa publiko to protect our flora and fauna species? Yes po, please. Mm-hmm. Yun nga sabi ko sa inyo, magtulungan po tayo kasi hindi natin alam, malay mo yung halaman natin na tago mo dyan, meron pala siyang medicinal value, or di ba? Or baka mahal yan. Ganun. So, ang ano ko lang is when that time comes na nagpunta po sa inyo to para makita yung kanilang sa inyong lugar. Huwag po kayong matakot. Wala namang yan. Ililista lang naman po yan. We will take pictures, geotag photos, and then mapupunta lang po yan sa database namin. Ayun. So, ganun. So, thank you very much, Ma'am Maricel. Iba ka po bang gustong i-shout out? Yes, sa mga pag-iriba mo sa LPDD? Siyempre, shout out po sa aming division chief, si Sir Ferdy Baltasar. And of course, ang aming mga kasamahan po dito sa LPDD, si Ma'am Emily po sa patents and leads section. Siyempre, si Ma'am Edith sa forest utilization, si Vivian na nasa
ano siya ngayon, yung sa waters namin po. And then, syempre po, yung aming Assistant Division Chief, si Forester Office Santua, naka-work from home din. Kasi ngayon, nandito kami sa office eh. So, konti lang kami ngayon dito. Ako, naka-work from home ako, ma'am. Hindi mo lang nailing kasi may background akong mga trees. Akala ko nga doon. Ayan. So, yun. Tapos, syempre, syempre yung ating ARDTS, si Attorney Ronel Supsup, and syempre yung ating Regional Executive Director, si Forester Francisco Emilia Jr. Cesar. Yun. So, yan. Marami tayong kumbaga, eto kasi 'di ba, dati ko na itong sinasabi. Ang wildlife, ang ganda, angkop sa akin, wild ako. Joke. Kumbaga, naiiba siya dun sa dati kong assignment, 'di ba, as a geodetic engineer. Pero masaya po ako sa wildlife, and I see myself na 'di ba, marami akong naiisip na activities for this grupo. Yan. So, na-excite lang ako kasi basta marami exciting lang talaga siya. Ayan. So, yun. So, Thank you very much. Aking mga anak din, syempre yung mga anak ko nakikinig sila. And Hello. si mama na talagang yan ang pinakaunang plantito sa and syempre yung aming mahal na hari at syempre si Papsi na nasa taas na nanonood din sa akin. So, yun. Natouch ako, ma'am. Thank you, natouch ako. Bakit? Oh. Later. Basta Thank you very much, please, ma'am. everyone, maski gusto nindo magparabarakal ka ng mga bagay-bagay sa mall, please. Kung pwede man sa nangday mo na magpararuluwas. Na po kita magpararuluwas mo na. Tarong na mo na, magparatanom-tanom na sana. Makatakot, grabe. Grabe talaga. COVID is real. Ayan, kawan na nga ni ang COVID cases ta. Ma'am? Opo, COVID is real. Be safe, everyone. Okay. Maraming salamat po, Ma'am Maricel Dating. Sa Giraray po, nakaibatas sa tuyang programang Kapalibutan Ta at Tamaanan Ta, ang Chief ng Wildlife Section kang Licenses, Patents, and Deeds Division. Siya po si Engineer Maricel Dating. Thank you very much for gracing our program, ma'am. And sa Iraroman po, kang Samuyang Regional Executive Director, si Red Francisco Milia Jr. Kami po ay nagpapasalamat sa inyong pag-antabay sa Samuyang programa. Sa Giraray man po, ako si Joan Mariscotes at ini ang sa tuyang programa, Kapalibutan Ta at Tamaanan Ta. Sa indong nahinanyog ang programang Kapalibutan Ta at Tamaanan Ta. Kapalibutan Ta at Tamaanan Ta. Diyos mabalos sa indong pag-antabay.